Ayan, welcome back mga isko, mga iska. Yes, yun. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At nag-attend po tayo ng kanilang barangay night. Yes, yun. Nandito po kasama po natin si Kapitana, ang aming kapitan po ng aming barangay. Ayan, si Kapitan Lolita Narca. At siya po yung nagyaya sa amin. Upo. Yes. At ayan, nilagyan na kami ng alak. Yes. Tagay ka agad. Ayan, oh. At ayan, dahil mga sabik yung mga kasama ko sa mga danis, ayan, nandito kagad kami, nagdance kagad kami kagad yung unang nagdance sa unang tugtog ng sayawan na ito. Ayan, oh, kami pa lang yung mga nandito at wala pang katao-tao yung kanilang plaza. At dahil nga kami kagad ay sumaba kami kagad sa kung ano yung pinagsasabi ko dito. At syempre, kuratsa ka agad, mga isko, mga iska. At ayan, ang unang salang ang pinagkakapitagan ng punong barangay ng Barangay Kalumutan, si Kapitan Omar Naval. Kapareha po niya ang napakagandang si Ma'am Merlita Pinga. Ayan, oh, yes. Nako, kinakabahan ako. Baka ako na kaagad ang isunod ng mga ito. Ay, sa wakas, nadaan sa pakiusap. Hindi kaagad ako ang isinunod, pero yung kapitan namin. Ayan, pinakuratsa na nga po yung aming kasamahang kapitan ng aming barangay Magsaysay. Ayan, si Kapitan Lolita Narca. Napakagaling po niyang magkuratsa. Ayan, oh. Hiyay, at dumating na nga mga isko, mga iska. Kinatatakot ko, ayan, inalap din nila ako. Mabuti na nga lang at napakaganda po ng aking partner, ayan. Pero syempre, kinabahan ako dahil wala akong pantunod. Pero ayan guys, kung mayroon man pong napakaganda pong nangyari dito, yes, ayan, personal ko pong na-witness o nasaksihan ang napakahuhusay po at sikat pong banda ng Northern Samar, ang Zaldi Mini Sound. Yeah, basta waray no, break it down yo. Ayan, ang gagaling po nila. Naku, sayang kung hindi lang ako naaalo, baka sumabak din ako at sumali din ako sa kanila. Pero magpaubaya muna tayo ngayon.
Ayan guys, at dahil nakapagkuratsa na kami, wala na kaming kulba. At ayan, sayawan na to, mag-aga na to, laklakan na to, yes. Ayan, gusto ko lamang pong i-flex ang napakaganda at napakahusay pong pagkanta ng mga singers dito. Ang gaganap po ng kanilang boses. Ayan, ang Zaldi Mini Sound Singers. Yes, yo. Kunin nyo na po sila bago pa sila kunin ng iba. Sa mga may balak pong kunin sila, ayan, hanapin nyo lamang po ang kanilang Facebook page na Zaldi Mini Sound at kontakin nyo po sila. Ayan, napakagagaling po nila. Ayan guys, maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. And of course, yes yo, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar, sa kanilang barangay po, sa kanilang LGU, sa kanilang mga teachers, at sa lahat po ng mga residente ng barangay Kalumutan. Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap dito sa amin. Yes yo, thank you so much sa inyong walang sawang suporta sa inyong nag-iisang Maestro Waray. At syempre gusto ko din pong i-flex at i-shoutout po ang aking mga kasamahan dito. Ayan, kay May Lulit sa aming punong barangay, Kapitan Lolita Narca, at sa aming pang ibang mga kasama dito. Ayan, si Maylina, si Ate Doray, mega love shoutout, Ate Inday, Ate Linlin, Ate Lini. Yes yo, at syempre sa lahat po ng mga nakaparihas namin. Ayan, nakaparihas talaga. Sa lahat po ng nagpadanis sa amin at sa lahat po ng pumadi sa amin. Ayan, thank you so much. Hanggang sa muling sayawan. Ayan, si Ate Loloy pa pala. Mega love shoutout sa Ate Loloy. Syempre bago ko makalimutan, lahat po ng mga taga-magsaysay na nandito nakipagsayawan po, katabi lang po namin yung mga misa at yung iba nasa iba yung dako po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nabanggit ko na kayo, wag na kayong mag-alaala, wag na kayong umiyak. Yes yo. At ayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray. Mega love shoutout po. Mabuhay po Barangay Kalumutan. Happy Fiesta po sa inyo. Thank you so much.